Punta kami sa Pokemon Center. 最大の特徴ですね。まあ中には「いはいらないよ、柿だけでいいよ」というような。My God, ubos na yung stock nila. Gusto niya daw yan, guys. Bili ka ng iPhone X para dito. Ito ba yung starter mo? Fire talaga yung starter niya lagi. Tama ba? Hindi ko na yan kilala eh. Ang mahal, guys. Ha? Meron sa mga wapen. Ponytail. May wallet. Meron ano to, mini? Ay, hindi pa tayo. Badge, guys. Lagayan ng lipstick or skin. Bakit sa bag? May Detective Pikachu, guys. Ano ni baseball? Bakit ng vacuum cleaner? Nanoblock. Pokemon Nanoblock. Hello. Sleepyhead. Naglalaro sila ako. Oh my God, may game na nangyayari. Nagpila po. So, hindi. Piling ko. Meron siyang Gengar. May Pikachu pa, oh. Ito. Ay, hindi pala. Wala. Walang... Katawa ganyan yung sila. O, ganyan ka, diba?
kasi na gusto ko si Piplap ba or si Pikat. May nakalagay ba? Wala. Bye-bye. Cute. Cute sa tanan, mga ring. Hello. Kani? ESB. Oh. Nagsakan siya, guys. Bayad na kami. Tama na. Art. Shikishi art. Artwork. So, hindi mo pa alam kung sino yung character na makuha mo. Tumblr? Pwede din. Ha? Promo. Tatlo sa inyo. Ano masugaalo. Pag may mark daw. Pag may mark. So? Oo yata. Hey guys. Saan yung pila? Ay, doon pala. Doon pala. Candy. Wala, yan na lang. Cute. Yan. Tapos may mga tapas. Anong binili mo doon? Cup. Sock. Hi. Yeah. Tapos na kaming mamili. So we're here at Kurazushi, guys. Meron siyang pang-shoot ng pinggang. And meron gachapon. Wala nang may ano dito, diba? Wow!
More. Sorry. May break nga. Doon sa loob. Buwan na ba? Yun lang yung Ayan, may papunta, may paano, may palarga. So guys, ito na yung aming haul. Haul from the Pokemon Center. 90s kids! Yay! 90s kids! Yes, buksan mo na yan. Ito na. yeah. So, Item. first item sa ating haul is Tinin! The trainer cap! So, suotin natin. Ha! So excited! Ang saya guys. Meron na tayong Pokemon trainer cap. Ayan. Gotta catch 'em all! And meron pa ulit! Suotin mo. Mag-ano tayo. Ayan. Ayan. So, next nating item, guys, is for 1,000. Merong 3 pairs of socks. So, yan. 1,000 yan, guys. 3 pairs. Ang cute na design. Si Pikachu. And then, Pokeball. And this is the new version. Di ko kilala. Grookey. Grookey? Ayan, Grass si monkey. Grookey daw. From Pokemon. Sword and Shield. Pokemon Sword and Shield. So, grass and monkey type siya, guys. Hindi, Grass type siya and monkey. Kaya Grookey. Kaya Grookey. Hindi ko alam, bakit Grookey? Diba yun parang, ano? Mukha siyang Grookey kasi parang, ano yun? Palaka. Grook. And then, meron binigay sa amin na parang booklet. This is Maruwakari Buko. So, yung loob, nasa loob nito is, ayan, may comics sa loob, guys. Masaya. So, it's free. Oo, free siya. Every purchase mo ng goods sa Pokemon Center. Next is the face mask. Gengar face mask. Diba ang saya? Next is keychains. Score Bunny. So, yung Score Bunny daw ito, guys. Kasi hindi na ako masyadong updated sa Pokemon Sword and Shield. And, ayan, si Score Bunny. So, this is the keychain. Ito yung tali niya. I-connect mo dito. And, ito yung stand. So, stand siya ni Score Bunny, yung Pokeball. And, next, guys, is ayan, meron tayong face mask. Because skincare is life and Pokemon is life. Ayan, so, this box, meron siyang, dito sa box na to, meron siyang 5 face mask, 5 packs ng face mask, and meron siyang free na Gengar mask, ayan, Gengar Eerie
Tapos, Gente, Gosherei, Seto. Ayan. So, originally, merong 4 lang na face mask talaga na pwede mong mabili doon sa Pokemon Center. And if you purchase this box, meron kang additional na Gengar. Diba? Cool! Ayan. Yes, ayan yung itsura ng mask. Mask, guys. Ayan. Abangan nyo yung paglagay ko nito, guys. And then, dahil bumili ako nito, meron ako free! Meron ako free na cutie bag. Si Pikachu. So, every purchase nyo po ng face mask, meron kayong free na paper bag. Ayan, ang cute. Masaya. Ayan, guys. Yan yung haul namin from the Nagoya Pokemon Center. Thank you for watching. Hope you guys like this video. Don't forget to like and subscribe.